Sa isang kisap mata, sa isang iglap, biglang nagbago ang lahat. Ang maliwanag na araw ay bahagyang natakpan ng kulimlim at kalabuan. Ang pamumuhay natin ay nabago. Ang mundo ay naharap sa pandemya na nagdulot ng hamon na tila isang masamang panaginip na kailangan mapagtagumpayan ng lahat. Grabe ang nangyari ngayong taon. Grabe na rin ang kinakaharap ng mundo natin. Parang kailan lang, masaya at maayos ang lahat. Pero eto, sa biglang pagdating ng COVID, ang asawa ko nahirapan maghanap ng trabaho. At eto ako, ginagawa ang tungkulin ng isang ina ng tahanan. Mahirap, nakaka-stress, sa pag-aalaga ng bata, sa pag-iisip ng mga gastusin at kung paano ito matutugunan. Pero sa dulo, naroon din ang pag-asa. Iniisip ko na lang ang pamilya ko. Alam ko kasi na matatapos din ito. Kasabay ng pandemya ay bagong bihis na kalakaran at takbo sa larangan ng edukasyon. Lahat online na ginagawa, natigil na rin ang pisikal na klase at pagtuturo. Isang malaking hamon para sa amin kung paano namin aabutin ang mga mag-aaral na tinuturuan namin. Lalo na hindi naman lahat ay may kakayahang mag-online. At sa parte naming guro, andun yung pagod, yung stress at pagka-burnout minsan dahil sa dami ng dapat asikasuhin. Subalit, sa ngalan ng sinumpaan naming profesyon, hindi kami susuko at bibitaw. Alam namin na makakaya din namin ang lahat. Pandemya. Talagang isang hamon siya. Siyempre, nakakulong ka sa bahay, hindi ka pwede lumabas. Talagang limitado. Andiyan yung malulungkot ka, yung may iwasang mag-overthink eh. At kung ano yung pinagdadaanan nyo sa bahay, maapektuhan ka din, lalo ngayon, pandemic. Pero ang pamilya ko, kaya nagpapasalamat ako sa kanila kasi kahit na ganun na riyan sila para sumuporta sa'yo, ang pamilya ko, sila yung lakas ko ngayon na may krisis nga at pandemya tayong inaharap. Ang bagong daanaw na paraan ng edukasyon ngayon ay hindi madali. Dahil limitado ang interaksyon na klase, may pagkakataon na marami kang gagawin kung minsan mahirap pa ang internet. Nakakapagod din kung minsan naapektuhan na ng mental health ang pag-aaral namin. Pero kahit na ganun, nagpapatuloy kami. Hindi hadlang ang sitwasyon para hindi namin maabot ang pangarap namin sa ngalan ng edukasyon. Kapit lang. Nabuild ko yung business ko during pandemic and talagang risk. Nag-take ako ng risk kasi hindi siya ganun kadali during pandemic since maraming nagsarang mga business or establishment. Nung una, nahirapan ako. Walang bumibili sa akin. Sa totoo lang, walang bumibili sa akin. Pero sa pagtsatsaga, sa paghihintay, sa pagpupumilit, is magugulat ka na lang is napakadami ng orders sa iyo online and magugulat ka na lang sa pumapasok na nakita sa business mo.
And masasabi ko talaga na this pandemic, ito yung mas nagpatatag sa akin ngayon, which is nakakamangha na nabuild ko siya in this kind of situation. Tapos hanggang ngayon nagpapatuloy pa rin siya at marami pa rin nagtitiwala sa mga nilalabas kong mga products. Grabe yung pandemya, Tol. Hindi na kami ng tahanan. Pahirap ang maghanap ng trabaho. Siyempre, hindi naman pwede na itong mga nangangalang, lalo na pagbubutong ng pamilya mo. Sa panahon ngayon, kailangan niingat ang pamilya. Hindi pwede pabayaan. Kailangan kumahid kahit sa initan o sa lamig. Hindi mo kalantahan ang panganib sa labas basta may angat mo lang ang pamilya mo. Lalo na sa sitwasyon nito. Pero alam mo, kung kahit pagod ka, Tol, makita mo yung mga ngiti nila sa labi na masaya at matutuwa na puno ng pag-asa kahit ganito yung sitwasyon. Abagaganahan ka talaga. Ubibigyan ka ng pag-asa bilang isang ama. Di ako susuro at magsusumigap pa ako sa ganitong sitwasyon. Mahal ko ang pamilya ko, kaya laban lang. Nitong pandemya ito, nagkaroon ako ng pagkakataon na alam ko sa sarili ko yung mga kaya kong gawin sa pamagitan ng pag-uwit ko. Ayun, mahirap kasi yung sitwasyon natin ngayon kasi nga, takihin ka ng pagkabalisa, ng lungkot. Mahirap din kasi yung aatakin ka ng mga nasa isipan mo. Pero sa kabila ng lahat ng yon, meron tayong mga pagkakataon na kailangan natin isipin sarili na kakayanin ko to. Na hindi pa tapos ang laban. Hamon lamang ito. Alam ko sa dulo malalagpas ang dati nito. Pagamat dumadaan tayo sa krisis at madilim na panahon, matapang pa rin nating inaharap ang mga pagsubok na dulot ng pandemya. Hindi madali, pero mababakas sa mga ngiti at mukha ng ilang tao na ito ang pag-asa at liwanag na sa kabila ng dilim at kulimlim, may pag-asa na paparating. Lahat tayo ay lumalaban, nagpapatuloy para sa magandang bukas na paparating.